galing ka sa mahabang biyahe, tapos pinatay mo, ang mangyayari nun, mainit pa yung turbo, yung langis nakakalat pa doon, yung langis matututong siya, maluluto siya, so titigas siya doon, kaya masisira ang makina. So ang gagawin nyo doon, tayo sa ano, Ambassador. Ayun, ang haba ng pila, may checkpoint, maraming pulis dito malamang. Pulis, maraming pulis dito. Pulis. Kasi kung titignan mo dun sa banda ron guys, yun sa may mismong bridge, wala namang mga truck dun eh. Dito lang siguro, may mga pulis dito nag-aabang na naman. Talagang ano dito, nag-aabang mga pulis dito. Mali sigurado dyan, nag-aabang, nagpapahinto. O ayan, break na. Meron lang siguro silang inano dyan. Meron lang siguro silang pinahinto. Ayun o, daming pulis na naman doon o. Kita-kita natin guys ha. Ayun o, dami nila doon o. Pull over na naman yan. Pull over, inspection. Rito mababa ang crudo guys, Ambassador Bridge, 4.74 gallon, 4.74 USD per gallon. Doon sa pinagpako dyan sa mga bandarian, sa iba $5.60 eh. Ito mababa 4.74, cheapest gas, cheapest diesel. Ano, ang dami nila dyan ha. Daming pull over ng pulis. Ang dami rin magpapakrudo eh oh. Mura kasi. Ito, nangyari dito. Alright guys yan. Hindi tayo magpatumpik-tumpik pa. Let's roll kung let's roll.
sa ano guys, sa Milton, Ontario, dideliveran natin. Going to Lineage Milton on Sleepy Yard. Going to Lineage Milton on Sleepy Yard. In 4 miles, take the ramp. On the right, take Highway 401 east toward London. Yan. Tatlong kalating oras. University of Windsor. Yan. Okay guys, pipila na lang ulit tayo rito. Huwag tayo. Jason, papayin ko lang muna yung ano. Turn off. Maraming tao. Right. So, handa natin. Passport, tsaka is manifest. So, kailan ba tayo pumunta ng Amerika? Kahapon tayo tumawid din punta Amerika. Deliver tayo sa Naperville, Illinois. Nag-pick up tayo sa Sheboygan, Wisconsin. Yan. Pagkatapos nito guys, tayo naman.
Good afternoon, sir. I'm okay, sir. What are you allowing? Meet, sir. How long was the trip? Yes, since yesterday. Is there anybody in the truck? I'm alone, sir. Okay, did you buy anything? No. Okay, just give me a minute with the computer. When I'm done, I'll be back with you. Yes, sir. Sure. You're all set. Have a Oh, good night. thank you, sir. Have a good night. Thank you. Alright, guys, yan. Finally, guys, nasa ano naman tayo? Canada na naman tayo yan, guys. So, hinto lang ako dito sa web. Buksan ko lang yung reaper ko. Bilisan natin, huwag tayo magpatumpik-tumpik. On. Yun. Guys, tara. Tatrating ko na to para makarating tayo doon sa dideliveran natin para bukas. Alas 11 ang delivery. Meron pa akong 200 miles, tatlong oras at kalahati pa ito. Hindi tayo magpatumpik-tumpik pa. Yan o. Welcome to Windsor, Ontario. Ganda panahon. Plus 23 degrees Celsius. 23 degrees Celsius. In 2.5 miles, take the ramp on the right to Highway 401 east toward London. Yes. Alright, guys. Ba tayo kape? Guys, morning. Nagbabalik ang Lakay Tracker, no? Dito na tayo sa ating dideliveran para mamaya, mga bandang alas 11. Maaga pa rito. Alas 8 pa lang dito exactly. No? Nag-drive ako kagabi ng gabi na. Makarating lang ako dito para mamaya pupunta na lang ako doon. Hindi naman ako pwedeng mag-check-in ng maaga doon kasi hindi rin naman ako tatanggapin. Pero ang kagandahan dito, guys, pagka nakarating ka rito, pwede kang pumasok dito sa kanilang dito sa kanilang yard, dito ka na matulog. Kaya dito na ako sa yard matulog. Kaya hindi nagagalaw yung oras ko, hindi na ako magla-drive papunta rito. So, yan. Mamaya mag-check-in na lang ulit ako doon. Yun, si tatay nag-check-in na. Ayun siya. Tapos ito, mga iba. Ayan, pwede ka rin mag-park doon. Ayun, dami nila ron.
Timpla ako ng kape, tapos mamaya mag-check-in na rin tayo ron. Warm up natin ang truck at saka painitin natin. Medyo malamig eh. Pero masarap pa to. Pagdating ko rito guys, pagdating ko rito, in-idle ko lang muna ang truck ko ng mga 15 minutes. Pinatay ko, tulog. Diretso tulog na. Yung pa yung isa kong gusto kong i-share sa inyo guys, no? Ang truck guys, sasakyan nyo, kapag malayo yung binyahin ninyo, no? Pag malayo ko ang mga tinakbo ninyo, huwag nyo agad-agad papatayin yung truck ninyo. Hayaan nyo muna mag-settle down o mag-idle muna ng mga at least 10 to 15 minutes. Upang sa ganon, yung langis sa turbo, di ba pag mainit, tas pinatay mo, yung langis nandun pa sa taas yun, hindi pa bumababa yun. So kapag galing ka sa mahabang biyahe, tas pinatay mo, ang mangyayari nun, mainit pa yung turbo, yung langis nakakalat pa doon. So yung langis matututong siya, maluluto siya. So magiging titigas siya doon, kaya masisira ang makina. So ang gagawin nyo doon, ayan nyo lang i-idle yung truck nyo. Mag-idle kayo after kahit mga 15 minutes lang, upang sa ganon yung langis bababa siya, pupunta siya kung saan siya dapat napunta o pupunta sa ilalim ng makina, upang sa ganon ma-avoid natin yung pagkasira ng truck natin. Yan. Tulad ng truck ko, sa awa ng Panginoon na lagi kong pinagdarasal, gabi-gabi yan talaga, bago ko matulog, sana magtagal pa yung truck ko, sana umabot ko ng pag nabayaran na natin 4 months to pay na lang siya. Pag nabayaran na natin, sana umabot pa kahit mga 3 taon pa para makabawi man lang tayo, makabawi-bawi tayo. Yan. Kaya pinagdarasal ko lahat ng mga bagay no, sa buhay natin, siyempre galing lahat yan sa Panginoon. Sa Panginoon lahat yan. Hindi kami nakarating ng Canada kung hindi sa pagsisikap namin mag-asawa, pagsisipag namin, at siyempre sa pagdarasal namin, pagdarasal kay Lord, kasi lahat yan galing kay Lord. Yan. Hindi yung I work this so hard. Oo, you work that hard. Pero kung hindi ka humihingi ng gabay sa Panginoon, hindi mo makakamtan yung lahat yan. So, dalawa yan eh. Work hard and chase your dream. Kumbaga, work hard and chase your dream, and then at the same time, ask for guidance for our God, Jesus Christ. Yan. In Jesus' name, Amen. Yan, Amen guys. Sayang lang kasi dito na naman tayo. After nito, hindi ko pa nakakausap yung dispatch kung mayroon reload, pero adjust pa lang ngayon, may 5 days pa ako. Hopefully maka-accumulate pa tayo ng maganda-gandang revenue niyan para makabawi-bawi tayo sa mga losses natin. Yan. So anyway, magkape muna ako guys. Mamaya punta ako sa loob upang sa ganon mag-check-in na. Tara guys, mag-check-in na tayo. Alas 10 na. Sakto, alas 11 delivery natin para hindi tayo madili. Unload tayo agad-agad. Ayos. Yes! Hi, it's me again, delivery. Appointment is the one that's in the bottom there. There. Door 31? 3-1? 3-1. Don't push the seal. Yeah, I believe this area here, right? In the left? Yeah. 31. Okay, thank you. Alright guys. So, sabi door 31 daw. Line up tayo dun sa door 31. Sakto na bang oras na? Ano guys? 9:50. Alas 10 yung aking appointment dito. May isang oras akong maaga. Naigin na to para hindi tayo madili. Isang oras.
pa sila sinasabi kung saan tayo pupunta after natin delivery. Kung papawiin tayo ng Winnipeg. Sakto, umalis ako ng anong araw ba yan? Isang linggo na rin tayo. Isang linggo, mahigit na naman tayo sa karsada. Minimum 2 weeks. Kulang-kulang mag 3 weeks bago tayo makauwi. Ay, tracking. Di bale, kapag kabayad na ang truck, medyo maglaylo-laylo na lang muna tayo sa ano? Sa biyahe. Tis-tis lang muna. Malapit-lapit na. Siyempre kahit sinong may pamilya, di ba? Gusto rin naman nila nakakasama yung mga anak. Ito oh. So guys oh, 5.3 V8 GMC. Sana ko. Wow! Ganda, ganda, ganda. Kukuha ko niyan pagdating ng panahon. Yes! Pagbayad na yung truck ko at bayad na yung mortgage namin guys, kukuha ko ng pick up ko. Siyempre ayoko magdoble-doble ang bayarin. Patience lang is the key. Patience is the key mga ludi. Patience is the key. Tapusin muna natin yung bahay. Malapit-lapit na rin yung mortgage namin. So may awas si Lord at itong truck. Pag natapos ito, yun, tsaka tayo kumuha para wala tayong babayaran na malaki. Alright. Tama yung Padapan! Oh, you need to be a line. Well, alignment. Ganyan din yung truck ko dati guys. Tabingi yung pagkakapudpud. Nasa isang side lang yung gulong ko. Yung pudpud ng gulong ko sa steer tire. Mas mababa dun sa kabila. Ibig sabihin kailangan ng alignment. Nung inalign, ayan, okay na ngayon. Nakita nyo naman mga load eh. Okay na siya. Okay, dyan lang muna. Alright guys, inuksan na pala. Pinuntahan ako dito nung lalaki, kinatok ako eh. Binuksan na pala. So, yung gagawin kundi buksan ko na tapos atrasan na to para matapos na. Wala pang binibigay sa aking reload. Mukhang linuluto pa. Malaman natin maya maya. Linuluto pa. Nagkakalutuan pa. Niluluto pa ang ating pangarga. Hopefully pauwi ng Winnipeg. Kasi gusto kong mag-reset. Gusto kong makita yung bahay ng anak ko. Gusto natin makita yung bahay ni Ate Pai. Today is the possession day guys. Possession day ngayon. Ajis. Possession date. Today. Oops. Ayan guys. Red light na tayo. Red light. So bali, ayan, wala akong magawa guys. So andito tayo ngayon sa aking tablet, no? Mag-check ako. Tintignan ko sa website. Gumawa ako ng account ko sa GMC guys. Pasensya na sa mga ibang mga nagsasuggest ko ng truck GMC talaga, maka GMC talaga ako guys eh. Gusto ko talaga GMC. So meron silang truck of naman zero finance from 0 to 72 months. Yung 72 months is 6 years yata yun. Tama ba ako? So 60 months is 5 years. Kapag 72 months is 6 years. Mayroon pang 84 months, 8 years naman yun. But anyway, ayan. Oops, muna tayo sa vehicle. So ito kukunin natin, mas maganda panghila ng Sierra HD.
Ang hila natin ng ano, heavy duty, yung ano lang, yung 2500 lang. Kung sakali man. So starting 69,800 something, no? So towing capacity niya is nasa 16,330 kg to 36,000 libras. Oh wow. Ay hindi pwede. Wag yung ano, wag yung 3,500. Overkill naman sa camper namin yan. Hindi naman kailangan yun. Overkill. Hanggang ano lang. Tama na yung HD. Okay, so build the price. Dito lang tayo sa 2,500. Yan, dito location. Mamimili ka lang dyan guys kung anong ano. Ayan guys, surf lang sa Google. Ayan, antayin ko na lang ito. Alright guys, tapos na tayo. Bakit kaya ganyan yung ano nito? Umul nung ano. Parang naiyak eh. Anyway, tapos na tayo guys. Wala pa silang sinasabi sa akin ano eh, reload ko. Minuluto pa yata, Friday ngayon, di ba kung wala, Sabado ulit, paktay tayo. 3 araw tayo sa Ontario. Anyway, wala laman. Hindi magkakaroon ng laman yan eh. Tara guys, kunin ko yung papel sa loob. Tapos alis na tayo rito. Door 31 yan. They already have my paper. Door 21? 31? Yeah, yes, 31. Done. Delivering. Kilala na tayo rito eh. Familiar na kasi ako rito. Your trailer number is 1446M? Yes, ma'am. That's the one. Perfect. Door number 65. Thank you. Until next time again, I guess. I'm gonna be here a lot of time though. Alright guys, yan. Natin yung papel natin. So, ayan, so hindi tayo late. 11:38. Alas 9:40 tayo nag-check-in dito. Mautak din sila nung nakaraan. Late ako ng 9 minutes eh. Hindi ako binigyan. 9 minutes ako na late, naabot ako ng alas 6 ng hapon. Hindi ako binayaran yata yun eh. Wala pa naman sinasabi si boss sa si boss Daryl. At saka si boss Diyos kung may bayad ba ako sa waiting time na yun. 9 minutes late. Wala tayo magagawa, basta late. Kahit anong gawin mo pa yun, late ka nga eh. Kahit 2 minutes yan eh. Pero kung wala, okay lang. But anyway guys, thank you for watching. Putulin ko na vlog ko rito. Wala pa silang binibigay sa akin. Pupunta muna ako sa truck stop at mag-aabang ako doon for the time being. Ayan, nood ng movie. Ayan. So guys, paano? I love you all. Peace out, no? Ingat kayo lagi. Salamat sa panonood sa vlog ng Lakay Trucker. Sa continuous na vlog natin sa daily life ng truck driver. Ayan. Guys, I love you all. Peace out. Bye-bye. Lakay Trucker.